ang healthy, ang smooth, ang kintab. Napansin ko talaga na may difference sa hair ko after ko tong gamitin. Dinaig pa ang nagpasalon, nagpariban, at gumasto ng libo-libo. Mas makakatipid ka nito. Meron siyang keratin plus vitamins. Nagsasayang lang kayo ng pera kakasalon. Hey mans! Welcome back to my channel, and if you're new here, hi! It's nice to see you here. Ang video natin ngayon is about hair care. Meron akong i-share sa inyo and I've been testing this out for a month na and sobrang nagustuhan ko talaga siya. Kaya sabi ko, gagawan ko siya ng review. Napakamura din niya kaya for sure magugustuhan nyo. And lately kasi marami sa inyo ang nakapansin ng aking hair. I don't know why. Marami sa inyo ang nagtatanong kung ano ba yung mga products na ginagamit ko sa aking hair at paano ko ba na-maintain yung ganda at kintab ng aking buhok kahit sobrang taas niya. Yes, sobrang taas po ng aking buhok. Wait, pakita ko sa inyo guys. So, ganito kahaba yung hair ko. Abot pet na talaga yung hair ko. And to be honest guys, it takes a lot of effort talaga kung gusto mo magkaroon ng mataas na hair. So, ayan, ibabahagi ko sa inyo guys kung paano ba na-achieve itong dinaig pa ang nagpasalon, nagpariban, at gumasto ng libo-libo para ma-achieve itong pagka-straight at pagka-shiny ng buhok. So, ito siya guys. Wala na pong intro-intro. Ipapakita ko na sa inyo yung ginagamit ko sa aking hair. At walang iba kundi itong Vitakeratin Expert Salon Treatment. So, bale, meron akong 1 dozen dito. Bali, 12 pieces siya na sachet. And punitin ko lang siya guys. So, wait lang. So, ito na nga yung ginagamit ko. Ito yung 1-minute hair treatment lang. And ito din yung hair care secret ko na hindi lalagpas ng 10 pesos. Yes, ganun siya kamura. Sinasabi ko sa inyo guys, nagsasayang lang kayo ng pera kakasalon. So, bali sa halagang 6 pesos, meron ka ng DIY hair salon treatment. And sa 6 pesos mo, meron ka ng 20 ml of products. Sa akin guys, sulit na yun. Actually, isang sachet lang nito guys. Saktong-sakto na siya sa aking mahaba na hair. So, ganito pala yung packaging niya and some of the informations about the products ay nakalagay dito sa likod. So, itong Vitakeratin pala guys, wala silang available na malalaking container. Sachet lang yung meron sila. And for me, mas makakatipid ka nito pag sachet yung gagamitin mo. Kaya for me, mas okay na okay sa akin gumamit ng sachet kasi nakakatipid ako. Ang maganda pa nito, meron siyang keratin plus vitamins. Yung benefit na makukuha natin sa vitamins nito is that it gives our hair the daily boosted nourishment it needs to be silky, glossy, stronger, and look healthier. While yung keratin naman, nakakatulong siya i-restore yung straightness and smoothness ng ating hair. So, alam niyo na kung bakit sobrang bagsak, sobrang shiny, at sobrang straight ng aking buhok. Kung bakit hindi na siya frizzy, buhaghag, at damage kagaya nung dati. Ito lang talaga yung hair care secret ko. So, dalawang variant pala ng Vitakeratin yung ginagamit ko. Una, itong Brazilian Straight for frizzy and unruly hair with Brazil nut oil. Yung kalawa naman is this one. It's the Ultra Rich Shine for straight and smooth hair with rose oil. And yung scent nito guys is parang coconut, which is hindi ko masyadong bet, kaya minsan ko lang tong ginagamit. Ito talaga yung ginagamit ko everyday kasi sobrang bet na bet ko yung scent niya. So, ito-demo ko sa inyo guys kung paano ko ginagamit itong DIY hair salon treatment at paano din niya napaganda yung buhok ko. So, without further ado, keep on watching! Hey guys! Good morning! I just woke up and as you can see, naka-bathrobe na din ako and maliligo na. So, I'll see you guys later.
So, after kong maligo, binabalot ko muna yung hair ko ng towel for 5 minutes. Tsaka guys, huwag nyo i-blower yung buhok nyo or palaging nagpa-plansya ng hair. Kasi isa yan sa rason kung bakit nasisira yung hair natin. So, ako yung ginagawa ko pag nagpapatuyo ako ng buhok is tinututok ko lang siya sa electric fan. While sinusuklay ko siya until sa matuyo yung hair ko. Guys, napansin ko talaga na may difference sa hair ko after ko tong gamitin. And if you're like me na mahilig magpa-rebond yearly, magpakulay ng buhok monthly, at mag-blower at magplansya ng buhok weekly, I do recommend na itry nyo to kasi nakakatulong siya ibalik alindog yung hair natin. At nababalik din niya yung ganda ng ating buhok after nitong ma-damage. And if gusto nyong ipamper yung hair nyo, this is perfect for you. Ako guys, gumagamit talaga ako ng keratin before as maintenance na din. At para hindi din mag-dry yung hair ko kasi nga nagpapa-rebond at nagpapakulay nga ako ng buhok. But compared dun sa ginagamit kong keratin before, ito talaga yung nagustuhan ko guys, as in walang halong keme. Observation ko lang kasi dun sa ginagamit kong keratin before, sobrang smooth, sobrang soft niya i-apply sa hair. Pero every time binabanlawan at natuyo na siya sa hair ko, sobrang frizzy, sobrang dry at nagtatangled siya sa hair ko, which is ang hirap niyang isuklay guys. Hindi ko alam kung bakit ganun, pero ito, nung pagbanlaw ko pa lang sa kanya, nakita niyo naman na napapashine niya agad yung hair ko. Napaka-smooth niya hawakan, lalo na nung pinatuyo ko siya gamit lang yung electric fan. Hindi talaga siya nagtatangled, kaya hindi ako nahihirapan every time na sinusuklay ko siya. Hindi din siya frizzy, sobrang gaan, sobrang komportable lang siya sa hair. Tapos, isa din sa napansin ko dun sa ginagamit kong keratin before, ang bilis mag-oil up ng hair ko to the point na sobrang lagkit talaga niya. Siguro isa din yun sa rason kung bakit ako palaging nagbe-breakout before. Kasi mas lalo nitong pinapa-oily yung face ko. So if you guys are wondering kung bakit hindi mawala-wala yung acne and pimples nyo, try nyo palitan yung mga hair care products nyo kasi baka yan yung nakakadulot ng breakouts nyo. And ito guys, I've been using this one for 1 month at never na talaga ako nag-breakout, nagka-acne, nagka-pimples. Sobrang komportable, sobrang presko niya talaga sa hair. Just a reminder lang, it will not make your hair very, very straight na sobrang flat. Actually guys, mas gusto ko pa nga yung ganito, yung natural lang siya tignan at hindi siya ganun ka-flat. Siguro kung i-rate ko to, 5 star to sa akin. Bukod kasi sa ang mura niya, talagang na-save niya yung hair ko from damage. Tignan nyo naman ang bagsak, ang healthy, ang smooth, ang kintab. Ito guys, walang halong keme to ha. Hindi ko to plinansya, hindi ko din to blinower. Tinuto ko lang talaga to ng electric fan at ganito na yung itsura niya after niyang matuyo. So, lapit ako sa inyo guys ha, para mas makita nyo ng klaro yung hair ko. So, ganyan siya. Ayan. As you can see, sobrang healthy niya talaga tignan. Sobrang smooth din. Sobrang nakaka-inlove hawakan yung hair ko guys. Napaka-smooth niya and sobrang bango din niya guys. O diba, kahit naka-lockdown, pwede ka pa rin umaura. So if you guys are interested to check this out, ilalagay ko yung link sa description box. So this is the key to a best pack na pack gandang keratin and healthy sigla hair. Dahil binalik niya yung alindog ng aking buhok, ready na akong i-unlock ang aking aura. So I guess that's all for this video guys, and I hope you learned something from me. Thank you so much for watching. And shoutout pala kay Simple Yosh, siya yung gumawa ng aking outro. Actually, sobrang tagal ko na naghahanap ng magandang outro and perfect na perfect yung ginawa niya for me. Kaya thank you so much Simple Yosh. So don't forget to share this video, like this video, and subscribe to my YouTube channel. Bye! I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you.